Welcome sa Mount Anahawon, isang magandang destinasyon sa Valencia, Bukidnon na may malamig na hangin, kahangahangang tanawin at napakagandang sea of clouds. Tara, simulan na ang ating adventure. Poema river crossing tayo. Talumaw? Hindi man nalo. Hindi na ba lang. I mean kung magtikan, so okay. Spillway. Kaya yun na. Gamay mo na. Go. Go ka da. Oh, pwede. Pwede? Ah. Arita kami po. Papunta na tayo. Hindi. Oh man. Tutudog ang ulan. Hindi ka digil kalabay. Ino. Hindi man. River crossing. River crossing. Guwapo. River cross. Nakulat ako sa tasya. Elsa? Sa bawat liko at bawat pag-akyat ng kalsada papunta sa Mount Anahawon, mas lalo naming naramdaman ang excitement. Bagamat matarik ang daan, alam namin may kahangang-hangang tanawin na naghihintay sa amin sa tuktok. Dahil sa sobrang tarik ng daan, napagpasyahan naming bumaba muna ang ilan sa amin upang maiwasan ang pag-overheat ng sasakyan. Mas mabuti na ang sigurado kaysa ipilit at masiraan sa gitna ng biyahe. Sa puntong iyon, 3.5 kilometro na lamang ang layo namin mula sa Mount Anahawon. Tamang-tama, may dumaan na motor kaya pinasakay na lang namin sila para hindi na mahirapan si Dadang sa matarik na pag-akyat. Mas naging magaan ang sasakyan at mas kampante kaming makarating ng ligtas sa Mount Anahawon. Ayos na tatlo. Dala ang bag, dala ang tuwa, Cordero family, biyahe na. Sa dulo ng daan may gubat na di pa nakita ng mata, sabay tawa. Maalat ang hangin sa tabing dagat, puno ng kwento ang bawat lakad. Bata't matanda, parehong galak, sa ilalim ng puno, payapa agad. Pahinga muna, sama-sama. Bukas ang langit, handa na tayo. Cordero family, tara na sa camping, sama-sama. Cordero. Guys, so by bait, pwede dyan overnight. Entrance dito sa Mount Anahawon is 50 pesos. So, mamaya, doon kami mag-camp.
sa may-ari ng lupa rin po. So, doon malapit sa bahay niya. Pwede dyan. Matalbo. Tamang-tama, pagdating namin sa park ay may nakita kaming kainan. Dahil nagugutom na rin kami sa habang biyahe, napagpasya na namin kumain muna at magpahinga bago maglibot. Check 6 p.m. So, then, dito kami. Yan. So, yan yung view guys. So, yung hangin, gabi. And malamig. Yan yung bundok. So, thank you sa may-ari ng lupa. Kasi inalaw kami dito mag car camp sa Kaiser. So yan guys. So yan, set up. Lagay lang ng mga kasi malakas yung hangin. So yan guys, madilim dun. Siguro ulan. Oh. Hey! Sabay-bay sang gabi, hangin daw mahupay. Ang Cordero family, kumpleto kag malipay. May gitara nga tunog, may siga nga sanag. Kamping kasubong daw, walagit kabudlay. Oh, kanta taan ay sa ilawom sang bulan nga nagasilaan.